Welcome to News 5 Everywhere. Biyaheng walang flagda, walang flagda, at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita. Kalsada ngayon, pansamantalang nananatili ang mahigit 300 pamilya ng informal settlers na nasunugan sa Makati kahapon. Kamustahin natin ang sitwasyon nila sa live report ni Dindo Flora. Dindo? Teresa, nananatili pa rin dito sa Morsolo Street ang mahigit sa 300 residenteng nasunugan kahapon sa Botanical Garden dito sa Pio Del Pilar sa Makati. Dahil nagkulang umuno sa tent na masisilungan, nagtayo na lang ng kani-kaniyang bubong gamit ang mga trapal na kanilang naisalba. Under construction rin daw ang covered court kaya hindi ito magamit sa evacuation area. At ayon sa Makati Social Welfare Development, posibleng manatili muna dito ng mahigit 300 pamilya na nasugan bago mailipat sa kanilang lilipatan. Pero hindi pa malinaw kung makakabalik pa sila sa Botanical Garden o tuluyang ililipat sa relocation site. Dahil dito, tingin ng ilang apektadong informal settler, sinadya ang sunog. Wala pa naman daw kasing notice. May narinig na silang plano umuno ng lokal pamahalaan na demolisyon sa kanilang lugar, lalo't malapit sila sa creek. Ang ilang nasunugan naman, kanya-kanyang salba ng mga gamit. Nang mapapakinabangan pa, ang karamihan nga ipinagbili sa mga ngalakal ang yero at bakal para maging pera. Reklamo naman ng ilang residente, may ilang mga namamanta na. Marami kasi sa mga lumipat ng mga bahay o umalis na sa kanilang lugar ang nakikisiksik pa sa evacuation area para makahingi ng relief goods. Martin, sa ngayon ay iniimbestigan pa rin ng mga otoridad ang posibleng sanhi ng sunog at ayon sa BFP, aabot sa 333 na kabahayan ng tinupok na apoy. At isang bahay nga ng tinitirhan ng Kerry at Roy ang pinagmulan daw ng sunog. Teresa? Maraming salamat, Dindo Flora. Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.